maraming tulog ang lola niyo. Ayan. Times na tuloy. Kamusta naman ang mga buhay-buhay mo? Pahinga tayo ng 2 araw. So, hello sa inyo. Yan. Hindi na rin yung mga tao. Hindi na. Magbuhat tayo ng Hindi naman Marcos ako. Ayan. Tignan natin ang ating future president. Ladies and gentlemen, good afternoon. As I speak to you today, the Philippines faces one of the greatest tests in its history. The global pandemic has raced through our country, destroying the lives of people, of families, of entire communities. And if we have learned anything in the time of COVID, it is that each of us, no matter our station, is in need of the help of our fellow Filipinos. We must face the challenge as one country, as one people. Together, we must work towards a shared vision of our country through COVID and beyond COVID, to find a way through this crisis with a common goal, a vision to guide us and to lead us. I know that it is this manner of unifying leadership that can lead us through this crisis, get our people safely back to work, for all of us to begin to live our lives once again. And that is why I am today announcing my intention to run for the presidency of the Philippines in the upcoming May 2022 elections.
I will bring that form of unifying leadership back to our country. Hangad kong ibalik ang mapagkaisang paglilingkod ng magbubuklod sa ating bansa. Tayo'y magkaisa at sama-sama tayong babangon mula sa hagupit na pandemya, babangon mula sa paglulugmok ng ating ekonomiya. Let us bring Filipinos back to one another in service of our country, facing the crisis and the challenges of the future together. Join me in this noblest of causes and we will succeed. Sama-sama tayong babangon muli. Sir, I'm Tina Panganiban Perez from GMA. Oh yes, of course. Hello. May we know if you have a running mate and if you're fielding a full slate? And also, sir, you're the third aspirant with the family name of Marcos to file for the presidential elections. Yeah. What do you plan to do about the other two candidates? Sir? Okay. Well, right now, from the part I filed under Partido Federal ng Pilipinas, and as of now, we have not, no one has filed for vice president under PFP, and I'll be very candid with you. The reason why that is that the original plan was for us to adopt PRRD for our vice presidential candidate. Pero sa mga nangyari noong nakaraang Sabado, nagbago lahat ng plano. Kaya't ngayon, nagkukonsulta kami, yung partido, at siyempre lahat ng ating mga ibang kasamahan na kung anong dapat gawin and what do we do now. And so that is where it is. Yung sa Senado naman, we will be providing you with a list of our senatorial candidates in the very near future, within days from now. Kung mapupuno ang yung 12 na punong slate, I cannot say for sure yes, but at the very least, siguro we will field 7, 8, maybe 9 candidates at the very least. Baka mabuo pa nga yung 12. Sorry? Well, yes, I suppose we will have to see. The COMELEC will have to determine if they are nuisance candidates or if they are true candidates for the upcoming election. The decision or the determination as to what the status is of the other candidates who filed under the name of Marcos will be dependent on, will really be up to COMELEC. So we will leave it to them to decide on how to handle that situation. Sir, clarify ko lang, you won't file, kayo mismo, you won't file for their disqualification. Sorry, have I filed? No, I mean, sir, kayo mismo, wala po kayong plan to file disqualification against them? Well, not as yet, because tinitingnan pa lang namin, antayin namin siyempre hanggang sa dulo ng filing period.
And then we will see what we will have to do. Kasi titignan muna namin kung sino yung nakapag-file, kung sinong, well, we'll just have to see the status of all of the names of the people that have come to file. Hindi lang naman sa presidente, pero sa lahat ng ibang position. Then we will decide what to do. Good morning, sir. Dwight De Leon from Rappler. Sir, I would just like to ask, are you able to tell us ano yung pinag-usapan nyo ni Mayor Sara? Were you trying to convince her to be your VP? Or was presidency always the plan for you? Well, we very early on, we talked about it. Yung very much publicized, yung pinuntahan namin sir bago ng birthday niya. We talked about politics but no specifics. And since then, hindi na kami nag-usap sa specifics. Yung mga ganyang klaseng usapan, ikaw mag-presidente, ako mag-vice, ikaw mag-vice, ako mag-presidente. Wala kaming, hindi na umabot yung usapan namin sa ganun. Sir, are you considering Senator Bongo as your VP? Are you considering Senator Bongo as your VP? Paano yun? Bong. Bong to the third power. Baka pwede rin. We'll see. Kaya nga, nagulat, siguro pati kayo, lahat naman tayo nagulat yung mga pangyayari ng Sabado eh. So we still have to determine what the effects of all of that will be, not only on me, but also the rest of the candidates in our party specifically. Yeah. So ano bang mangyayari doon sa motion for reconsideration ninyo for the VP protest? Is that considered withdrawn with your filing of COC? I believe the Miriam doctrine is when you take your oath that you abandon. Rather, it becomes smooth. It becomes smooth. The protest becomes smooth after the election when you have won your position and you take your oath. And last question, and this is from our reporter covering you. Are you willing to accept more media interviews where you can be asked about your father's martial law? I have never refused any interview on any basis whatsoever. I don't know where that's coming from. When have I refused to answer questions about anything? So if we ask Posana for an interview with you, you would accept? Well, my comment to other people always is, if you have something new to ask me, mahirap naman if we will be having the same conversation I've been having for 35 years. But of course, I do not know where that comes from. I have never turned down an interview. I have never specified the subjects that we have to talk about. Well, sir, we'd just like to ask you about, for instance, the conviction of your mother for 7 counts of graft. I don't. And your siblings were named beneficiaries. I misunderstood. Not here and now. I'm here for filing. So thank you. Thank you. Thank you. Hi, sir. Hello, good morning. Sir, may we know more details about your talk with Mayor Sara Duterte? Why it quote-unquote collapsed? Bakit hindi na napunta? There were no talks to collapse. I mean, bakit hindi na po nagdetalye na ikaw yung vice, ikaw yung presidente? Because the favorite sport of Filipinos is politics, and everybody was speculating. But the speculations are not necessarily based in fact. Nakita niyo naman ang galaw ni Mayor Inday, so I think that puts paid to all of those speculations. I mean, bakit po hindi na natuloy yung posible sanang tandem ninyo ni Mayor Sara? Kasi hindi naman siya tumakbo eh. Tapos, di ba? Okay? Is that it? One more. Oh, sige. Are you ready for another fight with VP Lenny if she will run for president? No, I do not have any fight with VP Lenny. I'm running for president. I'm not fighting against anyone. I mean, another round of election, of campaigning, fighting. I don't. The Senator Ping is filing, so it's not going to be that kind of election. Marami kami. Ready kayong maka-face-to-face ulit makasama sa election si VP Lenny? I would not file my certificate of candidacy if I was not ready to campaign, if I was not ready to answer all your questions, and so I am ready to answer your questions. I'm ready to campaign, and that's what we're going to do. Thank you.
you, sir. All right? Sir. Thank you. Sir. Maraming salamat. Sir, There's just one more here. Sir, Oh. this one, yesterday you've mentioned you want to be a unifying leader. And Yes. today you've mentioned you don't want to talk about the same question or the same topic for how many years already. And now, how would you like to become a unifying leader when there are still these questions running around? In my view, those questions have all been answered. So we unify now in the face of the COVID crisis, in the face of the economic crisis. That is what I am talking about when I say a unifying leadership. Yan ang kailangan natin ngayon. At siguro ang hangarin ko, ang layunin ko ay makapagbigay ng tinatawag nga na unifying leadership para magkaisa ang mga Pilipino, harapin natin itong COVID, harapin natin ang pag-ahon at pagbukas ng ating ekonomiya. Yun ang aking layunin. Yun ang ating pangarap para dito sa. That is why I call it a unifying leadership because it requires leadership a leadership that unifies the country, does not polarize the country. All right, sir. Thank you. Thank you. Magandang umaga. Today, I'm with a man who needs no introduction. We have with us the one and only Mr. Bongbong Marcos. Hello, hello. So happy. Mm-mm.
Live streaming can be tricky, and sometimes trying to find the right software to marami pa pong iba na nauna na sa atin noong mga nakalipas na panahon. Ang Friday News Forum ay isa pong samahan, informal at ng mga mamamahayag na ang karanasan sa pamamahayag ay hindi bababa sa 20 taon. Kaya hindi po mga bata ang mga miyembro ng Friday News Forum. Bagaman may mga kaibigan po tayo na malayo nakakapag-cover at malayong nakakapagtanong. Kaiba ang ating forum na ito kasi hinahayaan po natin na participatory sa ating mga kasamahan sa pamamahayag. Kagayunman, rules at nakairal sa mga una, one question, one follow-up only. Pangalawa, ang tanong ay dapat as short as possible. Pangatlo, pwede po tayong maging magkaiba ng paniniwala sa politika. Sabi nga po namin, we can agree to disagree, but without being disagreeable. Ang respeto ay dapat pong manatili sa bawat baka magtatanong hindi po pwedeng mag-komentaryo at hindi rin pwedeng makipagdebate sa atin pong mga guest. Unang-una, ang mahalaga po rin Nung ilang linggo nakaraan, may 2-3 survey lumabas na pampresidente. Sa inyong suporta, yung inyong habang lingkod ay hindi po nawawala. Manigong bagong taon po sa inyong lahat. At kagaya ng sinasabi na sa kanta, bagong taon ay may bagong buhay. Kahit na hindi naging mabait ang 2020 sa atin, tayong lahat ay pinag-iisipan natin paano ang mangyayari sa 2021. Pati ako, lahat tayo ay iniisip ano bang plano natin. Kaya ito po ang ibabahagi ko sa inyo. Unang-una, sa darating na taon ay magsisimula na siguro ang pagbakuna dito sa Pilipinas. At ito'y napakalaking bagay dahil isang bahagi na ito upang makabalik tayo sa ating buhay. Ang pamahalaan natin, pamahalaan nasyonal at saka pati local governments ay bumibili na ng bakuna para maibigay sa taong bayan. Ang pagpili na lang, hindi na pinagpipilian ng bakuna kung ano man ang makuha. Dahil siyempre, lahat ng tao sa buong mundo is looking for that vaccine. Pagkatapos na tayo makakalat ng bakuna, ay kailangan na natin pag-isipan ng mabuti kung paano buksan ulit ang bagong ekonomiya. Uunahin dapat talaga natin dyan, hindi yung malalaking korporasyon na nakaraos, ngunit yung maliliit. Maraming pagbabago sa patakbo ng isang negosyo ang nangyari dahil dito sa COVID-19, dahil sa mga protocols, dahil sa pagbabago ng mga supply lines, etc. Lahat ng mga pagbabago. Kailangan matuto ang mga maliliit na negosyo harapin ang mga hamon na yan sa darating na taon. Malaking bagay sa akin itong
pagbiyahe dahil siyempre ito ang isa sa pinakamahalaga sa aking ginagawa. Talagang na-miss ko ito at mahirap gawin yung trabaho ko na hindi nakakausap at hindi nakakasama kayo. Lalo na dito sa Pilipinas, isa sa pinakamalaking pinagkikitaan ng ekonomiya ng Pilipinas ay ang turismo. Hindi lamang ang international turismo, kundi pati domestic tourism. Kaya that is one of the things I'm really looking forward to in this coming year. Ilang linggo nakaraan, may 2-3 survey lumabas na presidente. Sa inyong suporta, yung inyong habang lingkod ay hindi po nawawala sa mga survey at maganda naman ang ating mga showing. Unang-una, ipapasalamatan ko kayong lahat na kahit hindi ako nakaupo sa isang opisyal na posisyon, ay nandiyan pa rin kayo na sumusuporta at nagtutulungan pa rin tayo. Ako naman, yung aking siyempre inaasahan ay matapos din yung aking protesta na hanggang tayo magpapanlimang taon na ito. Siguro yung ibang mga ginagawa namin para mapabilis ang protesta ay napabalitaan ninyo. Ako, umaasa ako na matapos ang protesta ko, tayo ay maging matagumpay at haharapin natin kung ano man ang magiging sitwasyon ng politika sa darating na halalan. Nami-miss ko yung ating mga rally-rally at yung ating pagsasama. Asahan ninyo sa darating na 2021, magkikita muli tayo. Mas matibay na ang pinagsamahan natin dahil nakaraos tayo sa isang krisis. We fought this thing together. We are going to win this thing together. Kung meron tayong isang natutunan sa pagdaan dito sa krisis na ito, is huwag tayong mag-give up. Huwag tayong magsabi na surrender na. We just keep moving forward. That is how we survived this COVID. That is how we will flourish and progress in the next year. Just remember, keep moving forward. Hi guys, once again, thanks for watching our dad's vlogs. If you want to see more, remember to share, Like and subscribe. Welcome to The Source, where we combine the headlines with in-depth conversations with the newsmakers themselves. I'm Pinky Webb. Today on the program, after filing his candidacy for president, former Senator Bongbong Marcos reveals President Rodrigo Duterte was his choice for Maraming salamat sa inyong paniniwala at inyong mga pahayag sa aking kakayahan na mamuno sa ating bansa. Pag malapit na ang mga filing ng mga COC, kadalasan kinakalampag na tayo ng ating mga batang-batang loyalist supporters. Ang mga loyalista, madalas natin kasama yan pagka may event, may rally, may protesta, may kaarawan, o anumang selebrasyon, laging present sa mga yan. Pero ngayon,
taon, medyo naiba talaga eh. Laking gulat ko nga dahil pati na rin ang mga kabataan natin, matindi at mainit ang pagpapahayag nila ng suporta sa atin. Hindi pa man tayo naghahayag ng ating desisyon, ay nandyan na sila. Iba-iba yung kanilang pamamaraan. Kung ano man ang kanilang ay ginagamit nila para makapagpakita ng kanilang pagkakaisa sa atin. At kitang-kita naman na itong lahat ay ginagawa nila kusang loob at walang kapalit. Kaya bilang pasasalamat at pagtatanaw ng utang na loob, ay ipapakilala naman namin sila sa inyo. Una-una na dito yung mga youth group na nakapangalan sa akin. Iba-ibang chapter at iba-ibang pinanggalingan nila, ibang lokasyon nila. Ilan pa lang ito? Meron sa Iloilo, meron sa Tarlac, meron Pampanga, meron Pangasinan. Ngayong pandemya ay talagang nag-mobilize sila. Namimigay ng ayuda, mga relief items, mga essential goods, may Nutriban, at meron din silang tinatawag na mobile feeding pantry na parang community pantry pero umiikot. Napupuntahan nila ang mga sulok-sulok ng barangay para mamahagi ng kaunting tulong. Sa social media naman ay napansin namin ang mga kabataan ay nasa TikTok. Ibang-ibang mensahe ang pagsuporta na pinaparat. Napaka-creative, napakaganda ng kanilang mga ginagawa. Meron din namang iba na naghahayag sila ng saloobin sa social media. Walang effect-effect, basta't nagsasalita na lang. Ang huhusay naman talaga. Ibig sabihin, sir, Bakit? since newbie kayo, sir, bago lang, yan yung pinaka-suggested. Ito, papatay na naman ako. Kahit yung isa kong video na nagmo-mobile legends ako ay nasa TikTok na rin pala. Talaga naman kasing sikat na sikat itong ML at sa katunayan ay maraming grupo na nagpapatournament dito. So, pati na rin yung youth group na sumusuporta sa akin. Pilayo! I'm on top dito and this is, ladies and gentlemen, next place will secure that game number 2. Meron pang umiikot ngayon sa YouTube at saka sa Facebook na isang campaign jingle na ang gawa ng ating isang supporter. Bongbong Marcos, ikaw ang presidente ko. Bongbong Marcos, ikaw ang presidente ko. Bongbong Marcos, ikaw ang presidente ko. Ang karapat, dapat na maupo. Napakagaling at napaka-talented talaga ng ating mga kabataan. Napakagaling ng pagkakasulat, pati na rin yung tono. At yung MTV na kasama ay matyaga rin niyang pinagtrabahuhan. Ako talagang impressed sa kanilang talent at sa kanilang tiyaga at galing. Ako lubos na nagpapasalamat sa ating mga kabataan at sa lahat po ninyo na walang sawang nagpapakita at nagpapahayag ng inyong suporta sa akin. Sa anumang paraan na kaya ninyo, kung ano man ang talent ninyo o kakayahan ninyo, ang pinakamahalaga sa lahat, ang lahat ng inyong ginagawa ay bukal sa loob ninyo at voluntaryo ninyong ginagawa. Maraming salamat sa inyong paniniwala at inyong mga pahayag sa aking kakayahan na mamuno sa ating bansa. Nakakataba po ng puso na makita na nandan kayo at handang-handa po kayo sa susunod na ating mga gagawin sa darating na panahon. Ang gagampanan ninyong bahagi sa paghulba sa ating kinabukasan ay siyang susi upang sama-sama tayong babangon muli. Bongbong Marcos, ikaw ang presidente ko. Bongbong Marcos, ikaw ang presidente ko. Bongbong Marcos, ikaw ang presidente ko. Ang karapat, Guys, once again, thanks for watching our dad's vlog. If you want to see more, remember to share, like, and subscribe. Sigaw ng bayan, kay Bongbong Marcos tayo. Alang
Manalo to be Vice President? Ako po si Jesus. Marcos. Ako si Lenny Robredo. si Antonio Trillanes IV. For Vice President, 6 candidates, all on the same stage, to address the issues and controversies. Secure every family until mapagdo. I go to sleep with it on, I wake up and I look well rested. I started incorporating skin care into my self-care routine because I noticed that I was While the lockdown remains firmly in place in France, in Spain it has been partially relaxed. Workers in the manufacturing and construction industries were allowed back to work today, and the police were handing out masks at Madrid's metro stations. The lockdown here has brought economic collapse perilously close, and so the government has brought building sites back to life. But in the midst of the pandemic, any reopening of business has to be done extremely carefully. Extremely carefully. Well, there's two things. When you open it slowly at a time, you can at least shut it if the decision has been incorrect. It also allows you, with smaller numbers, to measure the consequences of having opened it. How many new additional cases do I generate as a result of lifting the shutdown? Italy will start opening some shops like bookstores and stationers from tomorrow. In Austria, meanwhile, it'll be DIY stores and garden centres. And in Denmark, schools and nurseries will reopen from Wednesday. In the car park of a baseball stadium on the outskirts of Seoul, they queue for a coronavirus test. This is one of dozens of drive-thrus across South Korea, where from the safety of your car, you can be tested for COVID-19. It takes just a matter of minutes and results are available within 24 hours. Almost 500,000 people in the country have now gone through this process.
After inventing the drive-through, a walk-through version was later created, and together they form part of the most accessible and extensive testing strategy in the world. Up to 20,000 people a day can find out whether they have got the virus or not. 환자분이 이제 검사를 받으러 온 숫자는 보통 오전에 30-40명, 오후에도 30-40명, 하루에 총 70명에서 80명 가량 내원을 하고 있습니다. South Korea's trace, test and treat approach was rolled out within days of its first confirmed cases. Just over 2 weeks later, it leveled off an outbreak centered on thousands of infections from a church congregation. The government had fast-tracked test kits into mass production. 계속적으로 이제 어쨌든 선별진료소는 방역의 최일선에 있기 때문에 계속적으로 저희가 이거에 대해서 방역에 최선을 다하고 있지만 최근에 또 입국자에 대한 강화나 이런 부분들이 되면서 보건소에서도 인력을 충원해서 지금 대처하고 있는 중입니다. While other countries, including the UK, question the accuracy, feasibility and value of testing on this kind of scale, South Korea is sticking to a system which so far is proving a success. Debbie Edward, News at 10. I just want people to know that getting COVID-19 is not a death sentence. It is something that you can win over. Nobody can visit you, not even your family members. So we were really in isolation. It's a negative pressure room. So my wife and I had video calls almost every hour. She was checking on me to make sure that I've eaten, I have drank enough water for that particular hour. And every time I feel fear, I would immediately call my wife and my daughter just to to suspend reality that I was in a hospital. The scariest moment was maybe it started on the 4th day when people who got admitted at the same time as me, they started dying. Early in the morning, you would hear people crying or wailing because they have lost their loved ones. I just want people to know that getting COVID-19 is not a death sentence. It is something that you can win over. You just need to have the right faith, psychological and emotional perspective. I want you to know that once you have symptoms, you need to immediately isolate yourself.
There's no way you can take a risk that the elderly or the high-risk groups in your family will get contaminated or will get the virus. The current debate on whether the virus is transmitted through aerosols or only through droplets, there's some confusion here. Help us understand why that's the case, and what is your view on this? Well, let me just clarify some of the somewhat confusing terminology. So when we talk about aerosol transmission, we talk about it is also equivalent to what we term as airborne transmission. And in these instances, usually the particle size, the virus suspended in the particles is less than 10 micrometers. Whereas when you talk about droplet, they tend to be larger and usually more than 20 micrometers. So what that equates to is that when you have larger size, the distance that they travel is much shorter. And whereas for aerosol or airborne transmission, the distance can be much further. In airborne or aerosol transmission, just the act of breathing out could transmit the virus. So airborne or aerosol can infect people both short and long distances, whereas the droplet transmission is only short distances. So truly, the bottom line is that only with numerous published studies will we be able to truly determine whether this nCoV is truly just droplet or airborne transmission. I would also caution that sometimes a droplet transmission, that transmission can travel a longer distance in a specific situation. For example, if there's a gust of wind, and so there are some environmental factors that may make even a droplet transmission go a much further distance than what we would expect. So I suppose the short answer is we don't know for sure, but our focus is mainly on droplet transmission. The current debate on whether the virus is transmitted through aerosols or only through droplets, there's some confusion here. Help us understand why that's the case. I just want people to know that getting Ngayong linggo, alam nyo naman na may importanteng desisyon tayong isinagawa at binigyan ng kasagutan. Gaya nga ng sinasabi ko dati, gagamitin ko kung anumang oras na meron para makapag-isip at plano ng maayos. At sa awa at gabay ng Panginoon, kasama rin ang basbas ng aking pamilya, ng aking mga malapit na kaibigan at kasama sa politika, ay ginawa na nating opisyal ang lahat. Noong umaga ay nanumpa ako sa Partido Federal ng Pilipinas kasama ng ibang mga opisyal nito. Nung tanghali naman ay pinabindisyon na namin yung aming magiging headquarters sa Mandaluyong. At nung hapon ay inihag ko na
ang balita na ako'y makikilahok sa halalan ng 2022 bilang kandidato para sa Pangulo. It is this manner of unifying leadership that can lead us through this crisis. Get our people safely back to work for all of us to begin to live our lives once again. And that is why I am today announcing my intention to run for the presidency of the Philippines in the upcoming May 2022 elections. Kinabukasan naman ay nag-file na ako ng COC kasama ng aking pamilya. Nagkasabay pa kami ni Tito Sen at ni Senator Ping. May nagtanong nga kung awkward daw yung aming pagkikita ni Senator Ping Lacson at saka ni Senate President Tito Soto. Syempre hinding-hindi dahil matagal ko na silang kilala at talagang magkaibigan kami niyan. Ang pakiramdam nga namin ay sabi namin, dapat ganito, huwag tayo na may personal. Kahit na naglalaban tayo sa politika, magkaibigan pa rin tayo. Nagpapasalamat din ako sa lahat ng mga suporta na dumayo doon sa PICC para magpakita ng inyong suporta. Ramdam na ramdam namin ang init ng inyong pagmamahal at pagsusuporta. Pati na rin nang nag-lunch kami, ay napakainit ang pagtanggap at ramdam namin sa excitement ng tao. Maraming salamat. Pagkatapos naman noon ay lumipad kami muna sa Ilocos Norte dahil ang anak kong si Sandro ay magfa-file din bilang kandidato para sa Primera Distrito ng Ilocos Norte. Siyempre, buong pamilya ay sumama sa kanya para ipakita naman ang aming suporta sa kanya. May nagtanong kung ano daw ang pakiramdam nung nagfa-file si Sandro. Siyempre bilang ama, very proud ako. Pero yung kanyang mother ay maiyak-iyak dahil sinasabi, laki na ng anak ko. So, sari-sari talaga ang reaction. Pero talaga ang aking pakiramdam ay napaka-proud ko sa kanya. Hindi lamang dahil siya tumakbo bilang congressman. Ngunit sa dami ng maaari niyang gawin, ang pinasukan niya ang serbisyo publiko. Bago ko tapusin itong vlog na ito, ako po ay muling nagpapasalamat sa lahat ng mga nagparating ng kanilang suporta mula sa iba't ibang bahagi ng ating bansa, pati na sa ating mga kaibigan na sa bayong dagat. Kasama na diyan ang mga naghahayag ng kanilang pagkakaisa sa ating mga plano para sa darating na halalan. Sa mga taga-suporta natin, maraming salamat sa inyo. Sa lahat din na nagsusuporta sa aking anak na si Sandro, maraming salamat. Simula po lamang ito, nakakataba ng puso ang mainit ninyong pagtanggap. Kagaya ng aking sinabi sa aking talumpati, join me in this noblest cause and together we will succeed. Sama-sama tayong babangon muli. Hi guys, once again, thanks for watching our dad's vlogs. If you want to see more, remember to share, Like, and subscribe.
Ngayong araw na ito ay pinagdiwang namin ang kaarawan ng aking ama. Dahil pandemya, nagkaroon lang kami ng simpleng memorasyon sa Ilocos, nagkaroon ng misa, nagkaroon ng wreath laying. Marami na rin ang nagparating ng mga pagbati sa pamamagitan ng social media. Nagpapasalamat kami sa inyo sa patuloy ninyong paggunita sa kanyang alaala at ligasiya. If there is one thing that I think clearly sets my father apart, it's that he had a very clear vision for our country. Malinaw na malinaw ang direksyon niya kung saan niya gusto dalhin ang bansa. Lagi niyang iniisip kung ano ba pinakamagandang tutunguan ng ating bansa sa 5 taon, sa 10 taon, sa 30 taon. Saan ba tayo patungo? Yun ang laging kanyang iniisip. He viewed his work as president as one of nation building, of building up our country to make it better. That is the motivation that I think we should return into our political system. Nagsimula sa kanya ang mga pundasyon, yung mga basic na pangangailangan ng tao ay natugunan. Unang-una ay kailangan may makakain ng tao. Dahil dito ay kanyang binuo yung IRI, International Rice Research Institute. Yung research kung ano yung pinakamagandang binhi, paano ang pinakamagandang mga teknolohiya. Pinalawak niya ang irrigation system hanggang sa production, nagbibigay ng production loan. Magpoproseso, gobyerno rin. Meron tayo dati food terminal na incorporated. Yan ang bagsakan at yung mga wholesaler doon pumupunta. At ang presyo ng mga bilihin mas mababa kaysa sa commercial dahil ang gobyerno ay dapat hindi pinagkikitaan yung ating mga produkto na dinadala sa taong bayan. Ang dulo nitong proseso na ito ay yung Kadiwa Center. Ito yung parang sari-sari store. Yung unang malalaki pero paliit ng paliit hanggang nagkaroon pa nga ng rolling kadiwa ang tawag. Doon maaring bumili ng mura na pangangailangan na pang-araw-araw ng mga tao. Ganyan ang naging konsepto sa agrikultura noon. Pagtanim hanggang sa naging pagkain, tinutulungan ang magsasaka natin ng ating pamahalaan. Iyon ang ating pwedeng gawing modelo sa darating na panahon pag pinalakas uli natin ang ating agrikultura. Marami nagsasabi na yung panahon ng aking ama ay ang golden age of infrastructure development dahil talaga ito ay naging napakalaking prioridad ng ating pamahalaan. Dahil sa pag-uunawa na ang ekonomiya ay umaasa sa infrastruktura. Dahil kailangan ang ekonomiya ay umaabot sa lahat kahit sa kasuluk-sulukan. Walang may iwanan. Hindi pwedeng Maynila lamang ang umuunlad. Ang pinakamagandang halimbawa dyan, yung Pan-Philippine Highway. Apari hanggang Hulo. Ang sa lagi nilang sinasabi, para pinagdugtong ang Luzon, ang Visayas at saka Mindanao para talagang nararamdaman natin na buo ang Pilipinas nag-iisa. Habang naman dumadami yung infrastruktura, kailangan mag-industrialize para mas gumanda ang hanap buhay, mas malaki ng ating mga negosyante dito sa Pilipinas. Kaya ipinagsama na yan yung energy development. Nagtayo ng mga malalaking dam na ginagawang hydroelectric plant. Tayo ang isa sa mga nangunguna sa geothermal production ng power. Hanggang ngayon, kasama dun sa pagdagdag ng power ay yung rural electrification. Lahat na malalayo ay inaabot pa rin ng kuryente. Kaya naglagay tayo ng mga submarine cable mula sa Visayas hanggang sa Mindanao. Naging mataas ang electrification natin, nasa 90+% tayo. Sa larangan naman ng edukasyon, ito ay pinakamalaking prioridad talaga ng aking ama. Unang pangangailangan ay yung pagdagdag ng school building. Kaya na-imbento yung tinatawag ng Marcos Prefab School Building. Yung prefabricated, hindi pa nauso yan noong 1967, 66. Dinala natin yung teknolohiyang yan para mas mabilis ang pagpatayo ng school building. Tapos yung training ng mga teacher, malaking bagay. Kung magaling ang teacher natin, magiging magaling ang mga graduate nila. At yan ang mga kailangan natin para
para pagandahin natin ang Pilipinas. Yung mga ibang lugar na walang college, nagkaroon tayo ng sistema ng University College. Ngayon tinatawag na SUC, State Universities and Colleges. Yung mga specialist institutes, kinabanggit ko na yung IRI, RITM na ginagamit natin ngayon, no? Research Institute on Tropical Medicine. Marami rin yung mga tinatawag na Marcos Scholar. Nakapag-aral sa Germany, nakapag-aral sa Amerika, nakapag-aral sa Europe, nakapag-aral sa Middle East, kung ano-ano yung naging specialization nila, at ang kanilang pambawi talaga ay tumulong sila sa pamahalaan dahil expert na sila. Nung panahon na yun, tayo ang pinakamataas na literacy rate sa Asia dahil dito sa kanyang development ng edukasyon. Isa sa pinakamalaking prioridad nung panahon ng aking ama ang healthcare. Kaya't marami siyang itinayo, mga ospital, yung heart center, lung center, children's hospital, kidney center ang tawag noon, para meron tayong specialist hospitals. Ang problema kasi hindi na tayo nakapagpatayo ng malaking ospital mula noong 85. Kaya naramdaman natin kaagad nung nag-COVID, naging mabigat ang dami ng pasyente. Naramdaman kaagad natin ang pagkukulang. Itong mga basics nito ay tinatamaan ngayon dahil sa pandemya. Yung ating food security, sino bang aakala na ang Pilipinas mag-i-import ng galunggong? Yung infrastructure natin ngayon, kailangan na natin idagdag dyan yung ating digital infrastructure. Ito yung mga bagong highway dahil totoo naman yung ating mga buhay ay naging dependent na sa infrastruktura ng internet. Sa energy naman, may balita na tayo na nagkaka-brown out kaya kailangan makahanap tayo ng bagong panggagalingan ng ating kuryente. Isama na rin natin dyan yung mga bagong teknolohiya, yung mga windmill, kagaya dun sa amin sa Ilocos Norte, solar power. Lahat yan ay kailangan pag-aralan para madagdagan ang supply natin. Ngayon, na nandito ang pandemya, kailangan natin baguhin ang buong sistema ng edukasyon. Napakahirap nitong pagbabago na dinadanas natin dahil sa pandemya. Higit sa lahat ay kung paano natin haharapin ang pandemya, baka maulit pa. Paghandaan na natin, patibayin ang ating mga research institute, mga scientifico, kailangan natin magtayo ulit ng mga ospital. Kailangan natin paratingin ang healthcare sa baba. Ito yung mga nakita nating kakulangan na dapat natin patibayin. Isipin natin, back to basics tayo. Balikan natin, patibayin natin ulit ang pundasyon ng ating ekonomiya. Ito ang ating dapat pinaplano para sa sinasabing rebuilding process natin na pagbalik ng ekonomiya pagkatapos ng pandemya. Magkaroon tayo ng pangarap para sa bansa. Let us have a vision for this country. Hindi lang tayo mag-survive, kundi tayo ay gumaganda ang buhay. Balikan natin yung lagi nating naririnig noon na ang trabaho ng pamahalaan ay hindi lang mag-survive, kundi ay pinapaganda ang buhay ng bawat Pilipino. My father had a vision, a dream for our country. And he wanted to reach that dream by building this nation up. Let us return to that concept of service for nation building. That is an idea that we in government will have to return to if we are going to succeed after this pandemic. Magiging matagumpay naman tayo kapag tayo ay magkakaisa. Sama-sama tayong babangon. Hi guys, once again, thanks for watching our dad's vlogs. If you want to see more, remember to share, Like, and subscribe. I annually go on a regular basis to the AFA
show, which is a gun show for gun enthusiasts, shooting enthusiasts of the shooting sports, and of course, the police and the military. So I was invited this time to speak during the opening. Sabi ko nga sa kanila, yung mga krimen na nakikita natin, when there's a shooting crime involved, this is done by people who are not shooters. Gumagawa nitong mga karasan na ito ay hindi shooter. Ang mga gumagawa nito lahat, puro mga may illegal possession of firearms. Because shooters are well trained and know that this is not to be used for crimes but for defense. So what can we as shooters do? The only way, the best way is to make all of those illegal owners of firearms legal owners of firearms. Kung may kilala kayo mga mga baril, sabihin mo, i-register nyo yan. Pumuntalin nyo sa range, turuan yung pumutok, turuan yung bumaril. Dalhin nyo sa sport. Yung mga interesado, dalhin ninyo sa sport para nandito sila sa side ng legal. Gawin natin sila lahat shooter. Turuan natin kung paano ang tamang paggamit ng baril. As usual, it's always fun to be around the shooters because it is a sport that I have played a very large part in since its inception in the early 80s. And we continue to see it grow. It's another sport where we truly have world champions. I think it's also very enjoyable to see all of the new developments, all the new technology, and again, to catch up with old friends that I don't usually see. Congratulations and thank you to the AFAD organizers, and I'll be there next year. I attended for the first time an MMA fight upon the invitation of my friend Brandon Vera, who is our heavyweight champion. The fight of Brandon, which I was teasing him afterwards, sabi ko, I want my money back. Dahil tumagal lang 1 minute 8 seconds. Bagsak na yung kalaban, yung Italiano. Naalala sa atin ni Brandon habang nagsasalita siya after the fight na 5 ang world champion na Filipino. In the world of martial arts, the Philippines owns 5 world titles. Ito, kayang-kaya natin dito sa bansa natin. Supportan nyo ang martial artists nyo, supportan nyo mga club nyo. Kaya, kolektahan natin lahat ng mga belt. Kaya't dapat kilalanin natin na sila ay nagdadala ng pangalan natin and they cover us in glory. Para sila si Manny Pacquiao na kinikilala ang Pilipino na magaling at mahusay at matapang. It was extremely enjoyable because the first fights that we saw, galing sa amin, galing sa Amyanan, galing sa Norte. Meron palang Team Lakay. Nakita namin yung laban ni Banario at saka ni Pulayan, which of course, napaos kami sa kasisigaw. Ito yung home team natin. Team Lakay is based in Baguio. Naramdaman ko na kagad na mukhang kakampi ito. Yung pala sila Team Lakay. Kaya paglabas ko, nakita ko lahat ng mga supporter ng Team Lakay, lahat tiga amin. It was nice to get a taste of home habang sa pagpunta sa MMA fight. So congratulations to all my kababayans, especially to Brandon for that fantastic fight. And thank you for inviting me. I hope to be there for the next one. Muli, ako ay lubos na nagpapasalamat sa inyong lahat na walang sawang nagsusubaybay sa ating mga vlog. Pakiramdam ko tuloy parang tunay na ako na vlogger. Kaya huwag nating kakalimutan, mag-like, mag-share, at mag-subscribe.
I came back from Baguio just the other day because I attended the national conference of the SK, which was sponsored by our friend Yusek Ronald Cardema of the National Youth Commission. It was kind of a nostalgic return for me to my usual stomping grounds of the youth movement in the Philippines. And I was very proud to remind our new SK leaders that it was I who was the principal author that created the Philippine Youth Commission, was how we wrote it, that became the National Youth Commission. And it was also I who was a principal author on the revised SK, the SK law, especially on the elections. Welcome to Elected Public Service Filipino style. Ano man ang inyong naranasan sa nakalipas na halalan, ano man ang inyong nakikita sa araw-araw na takbo ng ating politika, sana ay sa wika ni Shanti Go, huwag kayong madarang sa apoy ng marumi at hindi kaayang-ayang politika ng ating bansa. As usual, it was always fun to be with young people. Lagi silang masaya, lagi silang magulo, lagi puro katatawanan. Nasamahan pa kami ni Gov. Aimee. Siyempre, nagpatawa siya ng husto at akala ko napapanood ko si Vice Ganda pero natutuwa naman yung mga bata at marami kaming napag-usapan. It's clear that the Christmas season has begun because I was invited to the consular ball. And it's the first time that I have been able to attend, but I was invited by my friend Fern Peña, who is the honorary consul of Estonia to the Philippines. And nandun pala lahat ng mga honorary consul. Masaya naman at makita outside of a diplomatic setting ang ating mga kaibigan sa diplomatic corps. And mukhang ito yung kanilang party where they actually let their hair down and do not have to discuss state matters, but just a fellowship as we approach Christmas. It was great fun. I sometimes iniisip natin itong mga malalaking na ito, kakapagod, pero masaya sila. At magandang makapunta. At I'm very happy that I was invited. I thank you all for the invitation and a good evening and much fun was had by all. Yesterday, I was invited by Yusek Jun Santiago, the husband of the late Senator Miriam Santiago. And I was in Malacanang Palace because President Duterte conferred posthumously to Senator Miriam the highest award that can be given to a civilian Filipino for services to the Philippines. And it is the Quezon Service Cross. Today we are gathered here as one grateful nation to honor an esteemed lawmaker, constitutionalist, and stateswoman, our beloved Senator Miriam Defensor Santiago. She is only the 6th recipient and the only lady to receive the award. And I was actually very flattered by the invitation of Yusek Jun to be part of these celebrations. I was very happy to be there because I have great admiration, great respect, great memories, and have very fond and warm memories of Senator Miriam. They started, of course, telling, ang daming kwento kasi si Senator Miriam, meron pa siya mga quotation doon, mga nakakatawa. May mga hugot line siya, may mga, yung kompleto, alam niyo, kilala niyo naman si Senator Miriam. Kung wala naman kayong pambili ng flowers or chocolates sa Valentine's Day, bigyan ninyo ng kiss. Kung ayaw, sabihin nyo, di balik mo. Behind all of that was the usual signs of that blinding intellect that she had in her. All of this tempered by a humor that made it more palatable and more accessible to people. These very important and profound intellectual lessons that she was trying to impart to us. I miss her terribly, and I was very, very happy to be there to even posthumously honor her and once again recognize her contributions to our country. Muli,
Ako'y lubos na nagpapasalamat sa inyong lahat na walang sawang nagsusubaybay sa ating mga vlog. Pakiramdam ko tuloy parang tunay na ako na vlogger. Kaya huwag nating kakalimutan, mag-like, mag-share, at mag-subscribe. Nung isang linggo, pinay time lang yata ako ni Borgie at saka ni Sandro at ginawan ako ng makeover. Marami nga sa inyo nag-comment na maganda raw ang itsura ko, mukhang bata pa ako. Ang sagot ko naman dyan hirap na hirap kong pinili ang aking magulang para hindi ako biglang tumanda. Meron pa nga nagsabi, mas magandang lalaki ako kay Sandro. Butit matatalas ang mga mata ninyo at nakikita ninyo ang katotohanan. Ano, Sandro? Well, si Sandro nakaalis na, bumalik ng kanyang trabaho at wala ngayon dito pero babalik soon. Siguro next time tayo naman ang mag-makeover sa kanya. Ang aking ama, naalala ko lagi, ang salubong lagi sa amin yan, anong binabasa mo at ano yung exercise mo ngayon. Lagi nasa isip namin na kailangan lagi nag-exercise. Siyempre, maganda na maging malakas ang katawan, hindi ka nagkakasakit, matibay ang katawan mo. Pero, ang pinakamahalaga para sa akin, pagka stressed out ako, yan lang talaga ang nagtatanggal ng stress ko. Kaya nagpapalamig ng ulo, nagpapaliwanag ng pag-iisip. Lalo ngayon, papunta tayo sa kampanya. Alam naman natin, pagka ikaw ay nasa politika, ay hindi naman, walang oras yan, walang araw yan, walang linggo, walang sabado, tuloy-tuloy ang trabaho, kaya kailangan matibay ang katawan mo at bawal magkasakit dahil marami kang kailangan gawin. Napapag-usapan ito dahil kakatapos lang ng Obesity Awareness Week. Kaya siguro mag-share ako sa inyo kung ano ang aking mga ginagawa para at magagawa ninyo lahat para naman mapatibay ng katawan at pampahaba ng buhay. Ang Ilocano diet, alam naman natin lahat yan, pakbit, dinengding, maraming gulay, walang masyadong karne. Siyempre, kilala na ng lahat yung bagnet, pampiesta lang po yun, hindi para sa araw-araw yan. Pawasan siguro yung kanin, damihan yung gulay, damihan yung isda. Hanggat maaari, dapat yung sariwa, yung bagong pitas. Kaya spoiled kami sa Ilocos dahil lahat ng gulay namin bagong pitas, kaya napakasarap. Sinusubukan ko na mag-exercise sa bawat 2 araw, magpapahinga ako 1 araw. So halos overall mga 5 times a week. Kung minsan yung schedule ko masikip, hindi ko nagagawa yung 5 times. Sa mga 4 times pwede na yon. Tama-tama, nataon tayo sa Walk Your Dog Month. Magandang pagkakataon yan para makapag-exercise. Ikutin nyo, ipaseyo ninyo yung aso ninyo, kasama na doon yung exercise ninyo. Basta tumaas ang heart rate ninyo, exercise na yun, makakatulong na yun. Siyempre, alam naman natin, importante lagi ang sleep. Para sa akin, minimum, para magandang trabaho mo sa susunod na minimum, mga 5 oras. Ideally, 7 hours, pero siyempre, yung schedule ko minsan hindi nabubuo. Pero napaka-importante na sapat ang pahinga at ang tulog. Kailangan malakas kang uminom ng tubig. Juice, tubig, basta maraming fluid para nalilinis ang katawan. At saka siguro ako, umiwas na ako sa alak dahil hindi na ako masyadong umiinom ngayon dahil maraming masyadong kailangan gawin. Mahirap gumising sa umaga pagka umiinom. Yung stress, di mo naman maiwasan eh. Kasi may trabaho ka, kahit naman sino, may stress eh. Lahat ng tao may stress ng kahit papano. Kailangan makahanap tayo ng paraan para mabawasan yung stress sa katawan dahil siyempre yung medyo sumisira sa takbo ng katawan natin. Ako, yung isang malaking pampatanggal ng stress sa akin, yung nagbubuhat ng mabigat. Kasi pag iniisip mo na paano bubuhatin itong mabigat na ito, nawawala lahat yung isip mo tungkol sa problema mo. Saka mo nalang balikan pagkatapos ng exercise mo, pero mararamdaman po, naging maliwanag ang pag-iisip mo, mas maging malamig ang ulo mo,
Hindi ka na masyadong naiinis o umiinit ang ulo, makapag-isip ka ng diretso. Napaka-importante sa akin yung exercise. Medyo nawala na sa akin yung distress ko na yun, yung kasama yung mga anak ko at saka yung pamilya ko. Alam naman natin lahat, minus ang blood pressure natin kapag kasama natin yung mga mahal natin sa buhay. Yan ang iilan na aking ginagawa para maging healthy naman. Maraming nakagusto dun sa aking hoodie, yung BBM Vlogs. O sige, gagawa tayo ng contest. Magbigay kami ng premyo ng hoodie. Magbigay kayo sa amin. Pinaka magandang health tips para sa isang busy na tao na kagaya ko. Yung 5 pinakamaganda, bibigyan natin nung papadala natin nung ating bagong merchandise, the BBM Vlog hoodie. Hi guys, once again, thanks for watching our dad's vlogs. If you want to see more, remember to share, Like, and subscribe. Well, ang mahirap lang dito sa pagbisita namin sa Ilocos, napapakain kami ng napakaraming masasarap. Siyempre, hindi mo pwedeng puntahan ang Ilocos Norte, hindi mo titikman yung original na empanadang Ilocos. Kami kay Manang Glo, si Manang Glo ang nag-imbento ng empanada. Nakikain kami ron. Pag napunta kayo sa Ilocos, lalo na sa 2nd District, dapat tikman nyo yung empanada namin dito. Dahil napakasarap. Walang kaparis-paris yan. Bakit iba yung patak empanada? Nagagalit sa akin mga taga San Nicolas yan. Masarap rin daw yung empanada nila. Alam nyo, nung simula nung bata pa kami, hindi pa nga anong empanada nun eh. Tuwing mahal na araw lang namin natitikman yun. Tsaka kung may handaan, bihira. Pero ngayon, pwede araw-araw mo na matikman. Kaya pag napunta ako ng isang lugar na mayroong empanada, bumibili kagad ako ng empanada at tinitikman ko. Pagkatapos nun, hindi pa kami nasiyahan. From Batak, pumunta kami sa Paway. Doon sa isang restaurant doon kung saan inimbento ang aming tinatawag na pakbet pizza. Yung pizza ba na yung topping niya puro yung palaman ng puro yung ingredients ng pakbet. Lumipat naman kami doon sa harap ng simbahan. At naglakad na kami doon sa kung saan nagbebenta ng mga souvenir. Napakain tayo ng maraming ice cream. Dragon fruit ice cream naman. Dahil sikat na sikat sa amin dito ang dragon fruit. Marami kami pinoproduce na dragon fruit. Both as fruit and as ornamental plant. Kaya nakita ko na lang isang grupo na bumibisita sa Ilocos. Nililibre ko na sila. Kaya't pagka kayo bibisita rito, hindi lamang yan, daanan nyo lahat ng mga ibang madaanan. Sorry na lang at baka lalaki ang inyong waistline. Pero at least masisiyahan kayo.
Sa tagal namin pinag-usapan yung unang project ng windmill, ni minsan, not even 1 minute was spent talking about tourism. Parang gravy yan. Nag-umpisa, nung nakatayo na yung windmill, gumagana na, tumaandar na, umiikot na. Ang una pupunta dyan, yung mga engineering students, yung mga science students. So yun ang nauna, mga estudyante. After that, kung sino-sino, dumadami na yung pupunta dahil ngayon na nakakita ng windmill. Ang gulat nga namin, sinabihan ko nga sila, maglagay nga kayo ng kahit na rest stop dyan or something para meron siya bilihan ng kape, gumawa kayong mga souvenir. That was an unintended but very welcome consequence nung pagtayo ng windmill. It's opened a lot of opportunities, especially for small businesses. There's a lot more foot traffic, a lot more people looking for restaurants, hotels, souvenirs, little things that here in the province go a long way. Parang mushroom na tumubong mga negosyo dyan. Unang-una yung mga maliliit, yung mga gumagawa ng mga crafts, mga souvenir crafts, mga small items, mementos. Yung mga iba, habang lumalaki yung negosyo nila, nag-e-expand sila. Mga iba nagbebenta na ng bawang, mga iba nagbebenta na ng dragon fruit. At yung mga iba, meron na rin maliliit na kainan. Hanggat umabot sa meron na makikita kang cafe, may mga restaurant na, at meron mga tinitigilan ng mga turista. The wind velocity is one of the strongest wind velocities buong Southeast Asia. And that's why even in Kingfisher, you have all the people coming doing kite flying because of the wind intensity. And when it was built, they were the first windmills buong Southeast Asia. Ang kabutihan ng itong mga windmills na meron tayo ngayon dito sa Ilocos, malinis yung ginagamit natin na way para i-produce ang kuryente, ang electricity. Perhaps our biggest goal would be to find a way wherein the energy that we create can directly be used by our constituents. Because right now, the setup is very frustrating. The energy actually goes back to the national grid, and then we actually eventually buy it back in a way. Yun ang problema natin kasi there was even a time na mas mataas yung presyo rito kaysa sa Metro Manila. Para naman maramdaman ng mga tiga Ilocos Norte na may mga windmills, may mga solars, and then bababa yung electricity, we are contemplating na to ask the renewable energy players to subsidize mga low income, lower middle income. Merong kaunti lang dun sa pinakauna na na-negotiate ko sa kanila. Pagka ang power na ginagamit ng Ilocos Norte ay nanggagaling sa windmill, bawas ang cost. Yung marami, they sell directly to the grid, so wala kaming ganansya ron. However, hindi namin sila pinapapasok na hindi sila tumutulong sa community. Na wala silang naitayo na eskwelahan, na ospital, na kung ano. They always have to, and continuous yan. And to their credit, the companies who have come in have always been very, very good neighbors. Pag kami bagyo halimbawa, nandyan sila, ang bilis nilang tumulong. Pag kami pangangailangan, lalo na dun sa area nila, lagi ang bilis nilang tumulong. Ilocos Norte has the potential for 2,000 megawatts. Just under 700 windmills. We now have 150 plus. So madami pang potential dyan. We always talk about agri, we talk about tobacco, we talk about all of these other, pero ito hindi masyadong napapag-usapan. Because of the windmills, Ilocos Norte is a net exporter of power. Pero sinigundahan when my sister Amy became the governor, sabi niya, let's make Ilocos Norte already the center for alternative power, alternative energy, and renewable energy. So, nagtatayo ngayon sila ng mga solar.
Ang dami ng solar ngayon, bandang Curimao na una. Kasi ang marami kaming kagaya nito, halimbawa, kung titignan nyo rito, buhangin naman lahat ito, hindi pwede pagtaniman ito eh. Meron din kami mga area na ganyan. 1 hectare of solar farm can produce approximately 1 megawatt of power. Dito sa Pilipinas, di namimili ng lugar yan dahil lahat naman ng Pilipinas may araw. We have taken on the role of being the leaders in the Philippines of environmentally friendly power production. Hi guys, once again, thanks for watching our dad's vlogs. If you want to see more, remember to share, Like, and subscribe. Describe your dad's handyman skills. I don't think he had any. My dad, describe your dad's kitchen skills. My dad's kitchen skills, pwede lang yan pang sundalo. Mabubuhay siya, pero hindi mo gustong kainin yung luto niya. My dad's fashion sense, actually, my dad is one of the best dressed people that I ever knew. He always projected an air of dignity. And that was, I think, the most important. Nakikita ko nga, lagi silang naka-Amerikana noon, laging nakubarong. May mga picture nga yung mother at father ko. Kala mo, mga movie stars silang lahat. Nagugulat nga kami. Kami, mukha kami mga hippie lahat. Sila, ang gaganda na mga ayos nila. What quality or trait did you clearly get from your dad? Well, physically, siguro. I'm exactly the same size as my father everywhere. Height, waist, paa, lahat pareho. Maganda nga yan. Advantage ko nga yan. Siyempre, pag birthday ng presidente, ang dami nagre-regalo. Di birthday niya, September 11. Birthday ko, September 13. September mga 15, 16, pinapasok ko na lahat ng regalo niya. Hihingiin ko sa kanya, Dad, okay ba? Kunin ko na ito, kunin ko na ito. Ang dami ko nakukuha. The other trait that I think I got are my mannerisms and my voice. Maraming nagsasabi kung minsan yung galaw mo parang yung tatay mo. Because I remember the countless hours sitting in the stage, watching him from the back, and slowly observing kung ano yung mga ginagawa niya, how he engaged the public, how he engaged his crowd. And I still do that now. So yes, those are similar now. Best advice your dad has ever given you? Patience. Nagulat nga ako. Sabi ko, ikaw, masigasig ka. You've always been known as a man in a hurry. Sabi niya, yes, you do it as quickly as possible. But you let things happen. Kung minsan, things are out of your control. Hindi mo pwedeng pwersahin. Have patience. Most proud about your dad? I'm most proud about my dad for bringing a sense of nationhood to the Philippines. It was the first time in the history of the Philippines na talagang naramdaman natin na kahit saan ka nanggaling sa Pilipinas, Pilipino ka at ipinagmamalaki natin ang Pilipino. Dati yung tingin ng tao sa Pilipino sa buong mundo, kawawa, pulubi, mahirap, mahina, nagbago yun. And for that, I'm very proud. How much do words of encouragement or advice from your dad mean to you? The world. It meant the world to me. Ano yun eh, he's not very effusive na tao eh. Very very stoic. Kaya kung magsabi yan, maganda yung sinabi mo. Mga isang linggo hindi sumasayad yung paa mo sa lupa dahil napakagandang compliment. No? Ang father ko hindi nagtuturo na pinapayuhan ka na ang dapat mong gawin ay ganito, mali yung ganyan, tama. Hindi ganun. Ang pagturo ng father ko sa amin ay by example. One quality that is the best and worst thing about dad is he's so damn smart. Ang dami mong mapupulot sa kanya. You stay with him 5 minutes, you will pick up so much. But at the same time, that's why it's also one of the worst things,
Hindi mo kayang bulahin. Alam niya lahat. Ang biro namin, kami, who used to work with him, na in-interrogate ka ng presidente. Sabi niya, nasagot mo naman lahat. Alam ko naman. Sabi namin sa mga bago, lalo na yung mga bago, nagtatanong yan sa'yo, hindi para malaman yung sagot sa tanong niya. Nagtatanong yan sa'yo para malaman kung alam mo o hindi. Tinitesting ka lagi niyan. Ganyan yung father ko. Ganyan ang work ethic niya. Ganun ang style niya sa trabaho. Describe his sense of humor. That my father could make us all laugh. May mga naalala mo na 5 lang kami na nagkataon at talagang tawa lang kami ng tawa. Hanggang ngayon, hindi ko na maalala kung ano yung pinagtawanan namin, but it was really, we always had a very good time as a family. Fill in the blanks. I miss it when... I wish it forever, always. Every minute of the day, every day of the week, every day I live, I miss him. Hi guys, once again, thanks for watching our dad's vlogs. If you want to see more, remember to share, like, and subscribe. Naiba ng konti ang vlog natin itong linggo na ito dahil it is my father's birthday. So we are celebrating also Marcos Day. Ngayon, ang nangyari, maraming nagtanong sa akin tungkol dito sa mga picture na nakikita nila. Mga na-publicize na kasama ko yung aking father, yung pamilya ko. Nagtatanong sila what was happening in these pictures. So I'll try to tell you. This was taken sa taas sa palasyo, yung tinatawag namin na reception hall. Yung nasa likod yung ilog, that's Pasig River. Pero may nakakatawang tanong dito. Ba't di raw ako nakangiti? Well, the reason why, naalala ko ito, napagalitan ako bago na punod itong picture nito. Napagalitan ako kasi late akong dumating. Alam niyo, nung nasa palasyo kami, kahit kami mga bata, kahit nasa eskwela pa kami, pag may gagawin, nakasama ng father, mother ko, o meron kaming sariling appointment, mag-ribbon cutting kami ng toy store or something. Sa umaga, may dadating na parang schedule na sasabihin na nandun ka. Nakatanggap ko naman ako ng schedule, pero hindi ko nasundan. So I arrived about 20 minutes late. My father is the busiest person I have ever met. 20 minutes, marami na siyang nagawa. Kaya medyo nabulyawan ako nung bago nitong picture nito. Kaya kung makita mo, kung titignan niyo yung body language, medyo hindi kami masyadong hindi kami masyadong intimate dito. But I guess that happens with all families. Pagka very post ang mga picture namin, kasi very rare na kaming 5, lagi kami magkasama. The minute na makita ng mother ko na magkasama kami, uy, nandito pala, kompleto pala tayo, magtatawag na ng photographer yan. Tapos pagbibihising kami, isang barong, isang casual, isang Americana, whatever. Parang meron na naman kaming bagong family picture pwede gawing official photograph. That was one of them. It was very early on. I don't know kung presidente na yung father ko rito, parang hindi pa eh. But I'm guessing, wala pa kami sa palasyo nito. Tignan mo naman yung expression ni Irene, ang landi-landi. Maraming nagtatanong, anong binulong sa iyo ng tatay mo? Nakita ko yung side na hindi nakikita ng maraming tao. Masyadong palabiro yung tatay ko. Lagi kami tinutukso. Kasi may suot na ribbon. Pagka may suot na ribbon na ganyan, usually yan, ibig sabihin, pupunta kaming Quirino Grandstand. That's an Independence Day. He's talking to me about his speech. I remember, hinila niya akong gano'n. They don't expect for me to say these things. I'm going to say like this, like that, like this, like that. Yun ang bulong niya sa akin. I think he did that
Because, for a 8-year-old, 9-year-old, 10-year-old boy, hindi masyadong masaya yung nakaupo ka doon, nakikinig ka, ora-orada na speech, di ba? So he tried to make it fun, or he tried to make it interesting. So syempre, when he told me this, pag nag-speech, syempre nakikinig ako na mabuti kasi inaantay ko yung sinabi niya. I thank him for that because I learned so much about public speaking from watching him. Yung basta't magsusuot kami na ngayon sa Quirino Grandstand pupunta, which is usually in Independence Day. Nagpa-picture-picture na kami. Dumating yung father ko. So, pa-picture-picture. Habang break, sabi niya sa akin, "Oh, I understand you've been studying karate." Sabi ko, "Dad, I just started. I just attended the class. Ganito, ganyan, ganyan. Why? Can you defend already?" Yun, inaano na ako. "Oh, what will you do if I do this? What will you do if I..." Boksingero yung tatay ko noong panahon niya sa eskwela. So that's what we were doing. Nag-sparring kami ng matanda. This next picture is iconic. This is the first inaugural. Andyan pa si Lola Sepa. I remember that it was, of course, a very happy occasion because my father had won the presidency. Everybody was in terribly good spirits. Look at everybody. Everybody looks so happy. This one is campaign of 86. For the snap election, I appointed myself as the advance party. So lahat ng pupuntahan ng father ko, nauuna ako. I will go 1 or 2 days before. Kausapin ko yung mga leader, we'll set everything up. Tapos pati yung mga logistics, kung saan dadaan yung sasakyan, kung saan titira yung mga security, all of those things. Basta I wanted to make sure na pagdating ng father ko, maayos lahat. So he will just do his campaign and gano'n. Makita mo yung may suot na sa likod, Marcos Tolentino. So that's 86. Pati yung jacket ng father ko, 1986 yan. This one is the very famous one. This is the last official photograph that was taken by my family in Malacanang. This was January of 1986. This was taken in the gardens beside what we called, hindi na tawag Heroes Hall, pero tawag namin noon Heroes Hall. Sa likod niyan yung mosque na tinayo ng parents ko. Well, this is a very famous photograph. This is in what we used to call the executive building. This was because nabalitaan namin na may nagdatingan ng mga supporter. Sabi ng father ko, the least we can do, and they took the trouble to come here. Puntahan natin, magpakita naman tayo. May nagtanong, sino daw yung mga bata na nandiyan? The little girl is Amy, and the little boy is Borgie. Si Borgie nakapatig pa Ewan ko, pinagsuot niya Amy ng patig, pero nakapatig si Borgie. Naka-uniforme na ako kasi we were awaiting the imminent attack of Ram. Kaya ako ang kinuha ng father ko kasi kakadaan ko lang sa military. He put me in charge of the defense of the palace. I nearly came out complete yung full battle gear. Sabi ng nanay ko, bakit mukha ka makikipag-away? Tanggalin mo lahat ng gamit mo. Eto, hindi ko makalimutan. Tumawag yung isang commander namin. Sir, nandito na kami. We're in position. Nadaan niya yung mga mortar tube. We will fire 3 sighting rounds and we will fire for effect. Tinatanong ng father ko, sabi niya, ilan ang magiging casualty? He called back, said, "Sir, alam niyo naman, pag sighting round, to whom it may concern yan." Nung sinabi sa kanya, abort, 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 inabort na kaagad yung operation. Sabi ko, "Dad, paano yan?" Sabi niya, I have spent my whole life defending Filipinos. I'm not about to kill them now. Hi guys, once again, thanks for watching our dad's vlogs. If you want to see more, remember to share, Like, and subscribe. Noong 1985, natapos itayo yung Bataan Nuclear Power Plant, ngunit hindi nabuksan. After 86, tuloy-tuloy yung mga brownout. Napilitan tayo, hindi ko na siguro kailang sabihin yun. Etong nakaraang ilang araw, nabigyan tayo ng mga alerto ng National Grid Corporation of the Philippines.
Philippines, yung NGCP, nag-yellow alert, meron red alert tungkol sa kuryente. Ito dahil nagsara yung 3 power plant na nagbibigay ng kuryente dito sa Metro Manila at sa mga karatig ng mga probinsya. Nangyari pa naman ito sa gitna ng pandemya. Siyempre, lahat ng tao nasa loob. Wala na tayong mall ngayon, kaya siguro papalamig sa bahay. Dagdag na ito sa krisis na hinaharap natin ng pandemya. Dati, inaalala natin pag brownout dahil walang ilaw at mainit, walang air condition, walang electric fan. Ngayon, mas malala pa. At ang inaalala natin na ang buhay ng mga ibang pasyente, ang ating mga vaccine na pahirapang nating kinuha sa iba't ibang bansa para maharap itong pandemya. Ang pangangailangan natin sa power supply ay walang tigil yan, parami ng parami. Habang gumaganda ang ating kabuhayan dito sa Pilipinas, ay talagang kuryente ang pinakapundasyon niyan lahat. Kaya nung panahon pa nung aking ama, talagang dinidevelop natin na mabuti ang ating ekonomiya, ang ating agrikultura, lahat. Yun ang hinanap talaga na magkaroon ng sapat na supply ng kuryente. Kaya lahat ng iba't ibang teknolohiya noon ay pinag-aralan. Una, dahil marami tayong ilog, ay hydroelectric plant. Tapos nanguna tayo sa buong mundo sa paggamit ng geothermal. Yan noon ay yung pinaka-state of the art, ang pinaka-bagong teknolohiya na ginamit para magkaroon tayo ng power. Noong 1985, natapos itayo yung Bataan Nuclear Power Plant, ngunit hindi nabuksan. After 86, tuloy-tuloy yung mga brownout. Napilitan tayo, hindi ko na siguro kailang sabihin yun. Kasama sa power supply ay ang pagpalawak ng electrification na tinatawag. Kaya nagkaroon ng Rural Electrification Program kung saan hindi lamang ang mga syudad ang may kuryente, o hindi kahit sa malalayong lupalop, kahit sa mga isla, naglagay ng submarine cable sa malalaking mga isla. Importante rin kahit na malakas ang ating power supply, kailangan mapunta sa lahat. Kaya't hanggang ngayon, patuloy pa rin ang rural electrification para umabot tayo ng bawat bahay dito sa Pilipinas ay may kuryente. Nung governor nga ako ng Ilocos Norte, ganyan din ang nararamdaman natin. Ang dalas mag-brown out. Sabi namin, kailangan siguro, imbis na kumukuha tayo ng kuryente sa malayo na lugar, sana magkaroon tayo dito. Naisip nga namin, yung siguro yung nakikita ng marami na, yung mga windmill. Kaya mula nung natayo yung windmill, hindi na kami nagba-brown out dahil basta't umiihip ang hangin ay meron kaming kuryente. Ngayon ay papunta na tayo sa mga bagong teknolohiya, lalong-lalo na meron tayong inaalala tungkol sa environment. Kaya't napunta na tayo sa yung tinatawag na renewable energy. Ibig sabihin, energy na pinagkukuhanan natin na hindi nauubos. Yung hangin, halimbawa, wind power, hindi nauubos. Ang sumunod naman dyan ay yung teknolohiya, yung tinatawag na solar. Bagay na bagay sa Pilipinas dahil alam naman natin, malakas ang araw dito sa atin. Kahit saan. Yung windmill, namimili pa ng lugar yan. Kailangan maganda yung hangin. Yung solar, kahit saan mo ilagay. Ngayon, siyempre maraming nagtatanong, paano nga pag hindi umiikot yung windmill? Paano pag gabi? Wala yung solar, wala akong kuryente. Kadalasan, kailangan natin kuryente sa gabi. Ngayon, nagbago na naman ang teknolohiya, nagprogreso na. Meron na mga baterya na kahit kung sino lang ay pwede nang gamitin. Halimbawa yung mga isla na malalayo, yung mga very isolated na lugar na hindi inaabot ng kable, pwede maglagay ng windmill, pwede maglagay ng solar. Yung nakukolekta sa araw, dali nalagay sa baterya. Technology has changed our life within our very short lifetimes, and it's something that is very much felt. But we should use that to our benefit because there are very many startling new technologies that are out there that we can use for energy development and energy supply. As long as we continue to look out for these opportunities and study them well as to their appropriateness for the Philippine setting, I think we will be able to keep up with our power demand. Kailangan tignan din natin ang ating EPIRA law, ang struktura ng ARC. Kailangan natin tignan ulit ang mga batas na yan, ang ating mga procedure, ang ating mga rules, para bumagay naman tayo sa mga bagong sistema at sa mga bagong teknolohiya. As a final note, I have received already my second dose of vaccine.
and no side effects, and I feel much stronger now that I know that I'm immune. And that is why I advise all of you, stay safe, get vaccinated. Hi guys, once again, thanks for watching our dad's vlogs. If you want to see more, remember to share, like, and subscribe. Itong July 2, ang 92nd birthday ng aking ina. Ngunit, siyempre, kagaya ng lahat sa atin, iba ang birthday at nasa gitna tayo ng pandemya. Siyempre, ang pinaka-importante lang siya ay safe at nabakunahan na rin. Sa edad niya ngayon, alam naman natin pagka yung ating mga lola, yung ating mga nanay, kaligayahan niya, siyempre makita yung pamilya niya. At ang mga institusyon at proyekto na pinunahan niya nung panahon niya ng First Lady ay nagbibigay sa kanya ng sigla na nakikita niya na hanggang ngayon ay nandiyan pa at nakakatulong pa sa taong bayan. Lalong-lalo na sa panahon ng pandemya. Kaya ang vlog natin ngayon, ang mother ko na ang magkikwento sa inyo kung paano nangyari lahat itong malalaking proyekto na hanggang ngayon ay nararamdaman pa rin natin ang pakinabang na idinudulot sa tao. Kung First Lady ka pala, ang mga tao bago pumunta sa presidente, pumupunta sa akin kung meron silang problema, mas akala nila mas madaling kausapin ako, which was correct. Kasi tumatalab ka agad ang puso ko sa puso ko kasi ulila ako, I was only 7 years old, kaya I know what it is to be deprived. Pagka pala mawalaan ka ng nanay, miski may pera kayo, nawawalan ka ng lahat. High school ako, hindi ako nagpapamatrikula sa tatay ko, ako na. Natuto na ako mag-self-reliant. Kaya inisip ko at ginamit ko, hindi lang ang aking pag-iisip, kung hindi ang aking puso, paano tulungan itong nahihirapan sa Pilipinas. Ako, Ferdinand E. Marcos, ng Batag, Lalawigan ng Ilocos Norte, ay nihalal at itinanghal na Pangulo ng Pilipinas. Laging presidente si Marcos, sabi ko, Ferdinand, now that you're president, what's my role? Now that I'm president, sabi niya, I'll build a strong house for the Filipino people. You make it a home. Then I reflected, what makes a home? Love. What is love made real? The good, true, and beautiful. What's the good, true, and beautiful? Culture. Kaya ang first project ko, the Cultural Center. First year or second year pa lang ako First Lady, dumating si Rockefeller, taga New York. Siya ang kasama nagtayo ng kanilang Metropolitan Opera House. Yung pagpunta niya dito, gusto niya i-tour siya dito, tingnan ng Pilipinas. Lumibot ako ng lubis, wala tayong ospital, wala tayong hotel, walang magandang pakita ko. Nung nandoon ako sa harap ng Cultural Center ngayon, sabi ko sa kanya, you know, Mr. Rockefeller, there will rise the Cultural Center of the Philippines. Sabi niya, saan? Diyan. But that is water. Oh, Mr. Rockefeller, the first year are covered that with soil. The second year are dried the piles. The third year, the building will rise. The fourth year, the curtain will rise. Sabi niya, Madam Marcos, it took the Rockefellers at least 10 years to build the Lincoln Center. If you can only build that in the next 4 years that your husband is president, I'll take off my hat to you. So ang ginawa ko, halaganap ako na sino makaka-reclaim. Tubig yan nung araw. At tayo ang nag-umpisa niyang reclamation niyang bagong syudad dyan. Nag-reclaim ako para sa folk art centers, para sa Miss Universe. Nag-proclaim ako ng 20 hectares para sa Convention Center, sa Coconut Palace. Lahat yan. Tayo nag-umpisa niyang new city na yan. Pwede palang gawing lupa yung tubig.
Pagtayo ng Cultural Center, hindi pa tapos ang first term ni Marcos, ini-invite ko na si President Reagan to inaugurate the Cultural Center. Biniimbita ko si Rockefeller. Sabi niya, masyado akong impressed. Sabi niya, I'm speechless. Mahihiya akong pumunta doon na tinanong ko pa ikaw at hindi ako maniwala na gagawa mo ito. Nagawa ko na within the 4 years that Marcos was president. Nung pumunta ako for the first time sa China at si Chairman Mao, hindi lamang kumamay sa akin, hinalikan pa ang kamay ko. Nagulat ako. Sabi ko, why did you do that, Chairman? Sabi niya, because I admired you for so long. Because when you became First Lady, the first project you had was culture. You were attacked and you were subjected to many negative things. But you continued to finish the Cultural Center. You know, Mrs. Marcos, China, sabi niya ganyan, was united not by the gun. Doon kami nagkaisa sa Cultural Revolution. Kaya tama yung iyong layunin para sa bayan. Kaya tuwan-tuwa nga ako. Mula noon, lalo naman lumakas ang loob ko. Nung ako inuutusan ni Sir at nung muna pumunta ako sa iba't ibang bayan, ang ginamit ko talaga culture. Kaya ang mga dala ko, mga sumasayaw, kumakanta, yung mga magagandang mga suot, lahat. Sa dami-dami kong pinuntahan sa buong mundo, at the height of the Cold War, lahat successful. Bakit? Ang aking dala, yung magandang kultura natin, at kinatutuwaan ng lahat. Kaya, miski malamig, nanlalamig na ako, nakasterno pa ako, pinakikita ko kung gaano kaganda ang terno. Yung reyna ng Austria, natuwan-tuwa sa akin sapagkat ang aking inuna culture. Siya, head siya ng pinaka-prestigious na cultural event sa Russia. Sinasabi niya, kung meron kayong kailangan, magkaroon ng trend, magkaroon nito, kung ano-ano, advance yung country nila, sabihin mo lang sa akin. So, naisip ko trend. I'd like to congratulate the light rail transit, particularly the engineers and workmen. Let's clap for all of these workmen. I suppose when we speak of workmen, that includes the best kapatas of them all, the First Lady. Nabayaran naman natin na mabilis kasi lahat na gusto sumakay ng tren. Unang first train yun. Tapos, later on, ginamit ko pa yung ilalim para itayo ang PGH. Nung naging First Lady ako, mga 20 years pa lang since World War II at talagang sinira ang ating bansa at ating syudad. Halos walang mga hospital, ganito. Meron mang hospital, yung PGH nung araw, ang mga tao nahihiga sa hagdan. Paano naman yun nung gagaling? Merong mga tao na kailangan ng transplant. Hindi, sabi ko, magagaling naman yung ating mga doktor dito. Bakit hindi tayo magtayo ng mga hospital? Heart Center, Lung Center, Kidney Center, Children's Hospital, tsaka PGH, lahat yan. Ako'y nagitla, nabibigla, tuwing gumalaw ang unang ginang. Pagkat nung kami nagkaisang dibdib, ang kabilin-bilinan ko lang sa kanya, alagaan mo ang aking puso. At ngayon, tignan mo ang ginawa, napakalaking pag-aalaga. Ngunit, ang paliwanag naman niya sa akin ay yan daw ay pag-aalaga ng lahat ng puso ng lahat ng mamayan Pilipino.
Pero yun, nung araw, nung tempo ni Marcos, ang aming programa talaga wom tutum. Kung humihingi ng bahay, ang hinihingi noon, hindi lang bahay eh. May bahay ka, itayo mo ang bahay, nakatira sila sa bukid. Paano sila mabubuhay doon miski may bahay sila? Ang palengke nasa baba, nasa iba-ibang lugar. Kaya naisip ko, pagka meron akong Bliss project, ng housing project, hindi lang housing, kung hindi lahat, kompleto. Meron doon palengke, simbahan, meron doon eskwela, meron doon factory, may pagkikitaan. Lahat ng pangangailangan nandiyan dyan na huwag nang papuntahin kung saan-saan. Si Presidente nga hindi lang ginawa yung settlement na isang bureau, ginawa niyan isang department. Hindi lang kami gumagawa ng bahay lamang, kailangan human settlement. Pang-tao talaga. Among all the problems that confront us, none is more total and therefore more urgent than the problem of human settlements. Ang gobyerno, hindi lang tuwid utak, kailangan buo. Nung nawala ang nanay ko, and I had to fend for myself, doon ko nakita, mas malawak ang langit kaysa sa lupa. Kaya mas maraming solusyon kaysa sa problema. Kaya huwag kayong matakot dito sa mundo. May langit. With the dominant voices right now in opposition to him is more of a caricature of somebody that they would like to believe. I knew the man. He was the president, but he was also my father. Bongbong Marcos, ikaw ang presidente ko. Bongbong Marcos, ikaw ang presidente ko. Bongbong Marcos, ikaw ang presidente ko. Ang karapat dapat na maupo. Ang isinisigaw ng bayan kay Bongbong Marcos tayo. Karapat na mahalal, karapat dapat na magtagal sa serbisyo. Kailangan ka ng mga Pilipino ng isang katulad mo sa tunay na pagbabago. Ika'y aming hiling na di pa natutupad, isang munting hiling na maging realidad. Makapiling ka namin at kami magabayan. Ika'y masuklian at handang suportahan. Nakita kasi namin ng iyong mga sakripisyo, pagbibigay pag-asa, pagtulong sa mga tao. Ituloy na simulan ng iyong ama, ibalik ang Pilipinas sa dating masagana at masaya at may pagkakaisa, namumuhay ng maayos at walang pangamba.
Basta nandito lang kami sa iyong likod. Handa ka samahan sa laban mo ng malukod. Bongbong Marcos, ikaw ang presidente ko. Bongbong Marcos, ikaw ang presidente ko. Bongbong Marcos, ikaw ang presidente ko. Ang karapat dapat na maupo. Ang isinisigaw ng bayan, kay Bongbong Marcos tayo. Kung meron mang manapak ng iyong pagkatao, siraan ka man at gumawa ng kwento-kwento, hindi kami basta-basta maniniwala. Hindi magpapabilog sa mga mandaraya. Suportado ka namin hanggang sa huli. Ituloy mo lang ang laban, nandito lang kami. Bongbong Marcos, yan ang aming presidente, ang dapat mahalal na susunod na presidente. Kung meron mang manapak ng iyong pagkatao, siraan ka man at gumawa ng kwento-kwento, hindi kami basta-basta maniniwala. Hindi magpapabilog sa mga mandaraya. Suportado ka namin hanggang sa huli. Ituloy mo lang ang laban, nandito lang kami. Bongbong Marcos, yan ang aming presidente, ang dapat mahalal na susunod na presidente. Bongbong Marcos, ikaw ang presidente ko. Bongbong Marcos, ikaw ang presidente ko. Bongbong Marcos, ikaw ang presidente ko. Ang karapat dapat na maupo. Ang isinisigaw ng bayan, kay Bongbong Marcos tayo. Sanang ibalik sa dating ganda ang Pilipinas, hinintay ka. Ayusin mo nasirang dangal ng Pilipinas mong kay mahal. Ng Pilipinas mong kay mahal. Ng Pilipinas mong kay mahal. Bongbong Marcos, ikaw ang presidente ko. Bongbong Marcos, ikaw ang presidente ko. Bongbong Marcos, ikaw ang presidente ko. Ang karapat dapat na maupo. Ang isinisigaw ng bayan, kay Bongbong Marcos tayo. Bongbong Marcos, ikaw ang presidente ko. Bongbong Marcos, ikaw ang presidente ko. Bongbong Marcos, ikaw ang presidente ko. Ang karapat dapat na maupo. Ang isinisigaw ng bayan, kay Bongbong Marcos tayo. Ito ay sa aking palagay ang aking pinakamagandang magagawa dito sa halalan na ito, na magpatuloy sa aking serbisyo. Ang serbisyo na itinuro sa akin, ang serbisyo sa tao, ang serbisyo sa taong bayan, sa sambayanan at sa bansa, na aking natutunan, hindi lamang sa aking ina, kung hindi sa aking ama, ang iyong Pangulo Ferdinand Marcos. ng ating mga palangga na kaakibat para kay Bongbong Marcos, tatanungin ko muna yung aking mga bagong recruit, hindi, mga bagong meeting dito, ka-meeting ng mga supporters ni BBM na talaga namang nag-absent pa sa trabaho at sinakripisyo yung dolyares na kanilang kikitain
para kay Bongbong Marcos. Ito na muna, unahin natin. Tita, ano bang, ba't ka ba napadpad sa buhay ko ngayon? Siyempre. Teka muna, ano ba pangalan niyo po? Introduce muna. Dito, Malaki, Los Angeles, California. Yung probinsya niya. Sa Pilipinas. Sarat, Ilocos. Wow! Mabuhay ang The taga-Sarat. birthplace of President Marcos. Ferdinand Marcos. Dito kasi ganito ang mga eksena. Alam naman natin na since birth ko, puro paninira talaga yung ginagawa ng kalaban sa mga Marcos. Siyempre, di ba, kahit kababayan ninyo, kung may ginagawang masama, isusuka nyo, di ba? Siyempre. Yun. Pero ano ba yung memories ninyo kay President Marcos? Kasi parang 2 araw lang yung lamang mo sa akin eh. Ang memories to. Yeah, I was second year college at that time. Aha. Nag-declare ng martial law. Saan po kayo noon? Sa Maynila o sa Sarat? Nasa Picampa. Picampa, Manila. University Belt. Yeah. Okay. Pero before that, magulo talagang buhay. University Belt. Eh, ano ang kwento mo doon? Kasi doon ang yung gitna ng mga rallyista. Anong eksena doon na naganap? Every afternoon, nagkakaroon ng mga rally dyan sa Menjola. Lepanto, Moraita, Laro Recto. So kayo po ba naging part nung naloko ba kayo ng mga dilawan? Di naman. So dahil kami mga grupo kami ng mga mababait na estudyante ng araw. Yes, mababait. Hindi kayong aktivista na Hindi laging kami nag-aalsa lahat ng reklamo, tuition fee, kahit na mababa na yung tuition fee. Dahil yung pinaglalaban nila noon, hindi naman makatwiran. Kaya sinusuportahan nyo talaga ang mga Marcos. Yes. Kayo, Madam, I believe mag-jowa po kayo, sorry. Mag-asawa, di ba? Kailan po ba nagsimulan yung pag-iibigan? Hindi na tungkol sa Marcos eh. Hindi, pero background lang. Saan kayo nagkita? Sa paglaban? O saan po ba nagsimula? Saan kayo nagkita? Naiya tuloy si Madam. Hindi, nag-aaral sa tabi ng Malacanang eh. Sa Malacanang. Konsolasyon yan eh. Doon po kayo nagkakilala. Ay, naku! Dito na lang. Pero paano kayo yung, syempre para ma-share po natin sa mga kabataan, na lalo na yung Gen Z at yung mga millennials, na yung iba sa kanila, although less than 3% lang naman yung nanaloko. Ano yung memories ninyo sa gobyernong Marcos? Hindi ako talaga sa politics. Hindi ka sa politics. Napasubo ka lang. Pero ba't in general po, talagang magaling siya si President Marcos. Ito palangga. Ito pinilit kasi ni Tito sa mama to. Pero sige, pero maganda po talaga yung he is the second Jose Rizal. Talagang wow! May utak talaga, di ba? Bayani naman talaga siya eh. Yun ang ayaw tanggapin po ng ano po yung first name na? I'm sorry. Elena. Elena, di ba? Maria Elena, parang si Ellen Adarna. Ganda. Thank you po ha. Ito naman ang aking tito at ang aking sir dito sa Carson. June Guray po ako dito sa City of Carson. Nandito po kami sa Veterans Park, Carson City, California. Nandito ako in support to the presidential bid of Senator Ferdinand Marcos Jr. I believe that he's the most qualified, most experienced candidate for the presidency of the Republic of the Philippines. And the father, late Ferdinand Marcos, was the greatest president we ever had. Wow. So from Ilocos din po ba kayo, sir? Ilocos, Slovakia. Ilocos, Slovakia. Ilocos, Slovakia. Ilocos Sur, La Union. Dito kasi ito ano ba talaga ang, syempre alam naman natin na halos lahat ng sinasabi ng medyo edad ng konti sa akin, di ba? Pero ano talaga yung personal na experience ninyo nung panahon, nung administrasyon ni Marcos? Well, number one is the peace and order during the time of Marcos. Yun ang nakita niyo na ba, libre yung tao na lumalabas yan. In fact, that is not martial law, hindi naman military takeover yun. Wala naman kayo makita puro sundalo dyan na nagwawala na lang na pumapasok. Nawala yung mga komunista nung tago sila sa NPA. Sa bundok sila. Sa bundok sila kasi takot sila kay Marcos talaga. Huli lahat ng mga drug addict yan. Hindi po kayo natatakot nun kasi siyempre yung mga pinapalabas po ng mga dilawang think
pink na sila ngayon kasi na pinapalabas niya para during Marcos time, nakakatakot, mga ganyan. Kayo ba during your teenage years o kabataan ninyo, ano ba, natakot pa kayo dahil nagkaroon ng deklarasyon ng martial law? Ay, hindi, wala akong takot dahil Marcos is a very good leader. He can sustain this martial law. Walang takot tayo dahil magandang is a good leader. Yeah, napakaganda po pakinggan kasi ito ay hindi ito galing sa mga fake news media. Ito yung mga taong actual na namuhay nung panahon ni Pangulong Marcos. Si Sir naman doon sa tabi ko. Sir, tabi tayo para para bagay tayo dito. Ayan, ano nga po yung first name ni Sir? Ernie Galvez. Okay, Ernie Galvez from Tagudin, Ilocos Sur. Ilocos Sur, talaga namang solid. Babuhay ang mga Ilocano. Kayo naman po, ano naman ang kwento ninyo? Pumpusan muna natin sa ilan ba naging girlfriend nyo noon? Isa lang sa ngayon, andyan si Manang. Chika lang po. Okay, sige. Doon po tayo sa experience ninyo. Graduate na ako ng college noon, 71, 72 martial law. Tahimik ang Pilipinas noon, walang walang krimen. Dahil ang mga tao, alas 10, nasa bahay na sila. Nasa bahay na. Wala nang nagkagala sa daan. Nung time po, Tito Ernie, nung dineclare yung martial law, 1972, saan kayo ang location ninyo? Nasa Ilocos o nasa Maynila? Nasa Manila. Nasa Maynila, katulad ni Tito. Okay. So nung syempre supporter kayo ng Marcos administration, so nung nakita ninyo na una nagkakagulo ang mga eksena sa banga, si Tito inaagawan ako ng limelight. Chika lang. Ano po yung pakiramdam ninyo nung yung time na sabi nga ng karamihan, kinidnap ang mga Marcos sa Malacanang? Ano yung naging feeling ninyo bilang isang administration or Marcos administration supporter? Yung pag-kidnap sa mga Marcos, ano yun, hindi maganda naman yun. Hindi maganda nangyari, siyempre. Dapat kung anong gusto ni Apollo, dapat kung nag-revolution sila, nanalo sila, dapat si Apo nasa patak, hindi na exile. Hindi dapat sa ibang bansa. Yes. Hindi. Kasi talagang kidnap, takot sila. Takot sila. Kaya nga, during the night, I think, during the presidency ni Cory, nandito pa rin sila sa Amerika. Kasi takot nga talaga sila. Pero Tito, ano ba yung ninyo? Ito yung talagang personal experience ninyo. Bakit? Kasi maraming kwento, iba-iba ang kwento. Pero yung personal experience ninyo towards really the administration na naranasan talaga po ninyo. Yung administration ni Marcos, yung syempre yung kakabaka-baka ba na
Bong, bong, bong.